ikaw ang evictee ngayong gabi, magpaalam ka na sa iyong mga housemates. Isha! Let's go! Let's go! Let's go! Okay. Pagkatapos namin mag-YouTube marathon, umuulan pa rin po. Oh my gosh. So, dahil it's my last day today, actually, alis na ako in like 4 hours. First. K5. Oh my God, ang lapit ko. Alis na ako naman. Pero maglalakas of kaming mag-shopping. Kahit nasa alis na ako. Maiwan man ako ng airplane. Ang dahilan nun ay dahil pumunta pa kami sa mall. Actually, okay lang din sa akin. Gusto ko mag-mall. Totoo. Gusto mo iwan na. Gusto mo mag-stand sa tambo. Yeah. Tapos, actually, pwede pa kami bumalik ng Universal Studios kasi umuulan. Nag-change shoes siya kasi nabasa ka ng ulan. Ang ganda! Pak. Ay, gaganahan ko si mamahalin, morena ko. Shout out to Roxanne. Ano pala niya? Roxanne Marcelo. Ay, nakukunin ako ni Lord. Ayan. Nakata yung vlog niya. Panoorin nyo. Wow. Nag-vlog pa ako. Ay, So, dito nga kami sa Sentosa, sa Equarius Hotel. Nag-Universal kami kanina, pero hindi na kami naka-vlog kasi sobrang parang mababasa na. Parang mababasa na yung mga gamit namin kanina. Sobrang lakas na ulan. So, hindi namin napakita sa inyo. So, hindi kami nakapag-Transformers. Hindi ko... Hi guys! Welcome to Singapore! So this is our room. This is Equarius Hotel in Sentosa. Di papasok mo, medyo malaki. Hindi pala medyo malaki yung room. At pang honeymoon. So ito yung closet. Ayan. So yung mga suot ko bukas. Isa na lang natitira kasi last day ko na tomorrow. Meron silang mga hanger na pang Sensi clothes. So, kunwari na lang na sensitive yung clothes ko. Ayan. Robe, extra pillow, plancha. Ayan, plancha there. Slippers, ito slippers. This is the CR. Diba? Wow! That's the banyo. So, nakahiwalay yung toilet. Nakahiwalay yung toilet. Tapos, nakahiwalay din yung shower. Yung shower niya ay ganyan. So, kaya masarap maligo. This is the bathtub. Malaki rin yung bathtub. Kasya ang isang pamilya. Isang pamilya! Kasya sila dyan. Tapos, dalawang sink din siya. Pang ano talaga siya, pang couple room talaga. So, ito yung mga toiletries ko. Thank you, Isha, for leaving me with lotion. Toothbrush, toothpaste. Kung ano nang lalagyan ng kit. Yan. Tapos, ito yung mga hotel, toiletries, towels. Ito ang gamit ko na kanina, so medyo makalat. And then, monitor din dito. And the best thing about this, pag gusto mo maging exhibitionist, pwede mo iakyat yung blinds. Roll-up blind siya. So, talagang pang-honeymoon siya. Kung gusto mong panoorin yung part naman naliligo. Ayan, yun naman dapat sa inyo. So, yung nakikita nyo sa kabila, yan ay yung mismong bed area na. So, pakita natin na. Para makita nyo. So, dito tayo sa loob ng CR. Yan yung kama.
So, pwede tumungo dito yung ano, mahal nyo sa buhay. Mahal nyo sa buhay. Pataas siya. Stop mo na lang siya dyan. Kung gusto mo itodo, pwede rin naman. Yan. So, naka-control lang siya with this switch here. So, bathroom blind tap to bring it down. Okay. May monitor din dito pero hindi ka mapagana. Hindi ko alam kung paano. So, that's the bathroom and the CR. Magulo kong gamit. So, huwag nyo nang tingnan yan. Diyan yung mga patungan ng maleta. Ito, ang laman nito. Patungan pa lang. Lalagyan ng maleta. Ito, lalagyan na ng ref. Lalagyan na ng ref. Wala siyang laman. Tapos, tsaa, kape, tubig. Ang maganda rin dito, since nasa Singapore tayo, environment friendly sila. So, a filtered water dispenser is located on your floor. So, take this carafe home for $20 kung gusto mo na lalagyan ng tubig. Pero at least one less plastic bottle with this. So, pwede kang magkuha na lang ng tubig dyan sa tabi-tabi. Meron tayong pa-welcome card. At pa-welcome snacks. So, meron tayong potato chips na lasang laksa. Tignan natin yan. At Pacific Crispy Fish Skin with fresh salted egg and chili. Yum. And then may bedside table. So, nakapatong lahat ng kaguluhan. Tingnan natin ang seminar. So, it's the IAPA Institute for Attraction Manager. So, that's me. Represent Kapamilya. We're running theme parks back home. Yan. So, may TV rin tayo dito. Yan yung kama. Hindi ako malikot. So, nandito. Maingay lang ako matulog. Pero nandito lang ako sa side na to. Always. Kasi hindi ako malikot matulog. But, maingay ako matulog. So, nakikinig kasi ako. At naglalaway. Ayan. So, another bedside table. So, nilagay yung laptop ko pag kailangan mag-edit. Mag-computer. Ganyan. And I am back, housemates. At sa puntong ito, nominees, babasahin ko na ang resulta ng naganap na botohan. Ikaw ang evictee ngayong gabi. Magpaalam ka na sa iyong mga housemates. Isha! You have just been evicted from the Big Brother house. Magpaalam ka na sa iyong mga kasama. Madali ka na, Isha. Fly high, Isha.